morning mga kalakwatsero at kalakwatsero, mga kalitid, kanguso at mga kapamilya. Lakwatserang waray here and bumabati sa inyo ng magandang umaga, magandang gabi, and magandang tanghali. Nahuli yung tanghali. Ayan, so nandito naman po tayo para sa isang lakwatsa. And marami kami ngayon. Kasama ko si Ate Tess. Ayan, isang pamilya lang po kami. And magkakatabi lang po kami sa kama. Isang bahay lang po kami, huwag kayong mag-alala. Sa bahay po wala kaming social distancing. Kaya kahit sa sasakyan wala rin po kaming social distancing. And kasama ko ngayon si Coach John. Ayan ang aming poging driver na machong macho. Wow. Ayan, naka-Shohoko. Team Shohoko, di ba? Sa Kuragi. And kasama ko si Ate Tess and si Pastor Alan. And si Angelo, si Matmat, si Ate Luz. And si Michael. And si Merlinda. Ang Labi Dudes. And ay, si Maymay pala, sorry, hindi ko nakita. Ay, si Maika, sorry. Hindi ko nakita dito sa video. Ayan, so, magsiswimming tayo ngayon. Sobrang excited ako ngayon. Dahil makakapaglakwatsa ulit tayo pagkatapos ng 2 araw na hindi ako nakabangon kasi ang sakit ng katawan ko sa haba ng mga biyahe natin, di ba? From eastern to western to northern. Ngayon, nandito naman tayo sa northern Samar. So, ayun. Kaya, sobrang excited natin ngayon. Kaya, abangan nyo ang ating paglalakwatsahan. See you later! Bye! Hi guys, so update po ito. Papunta tayo sa falls, Kinagitman Falls. So, yun, excited na tayo kasi hindi pa natin to nararating. So, pakita ko po sa inyo. Ayan ang aking mga kasamang magaganda. Wow. Mga young people. Wow, young. Ito yung pinaka-young sa lahat. Lakwatserang Pinay. Hello. Ay, may grand entrance. Huy. Hindi ka mo sa ako naluluoy. Ano daw, mag-cottage tayo worth 300, wala daw entrance. 300 an. Sige, mag-ano na lang tayo. Huy, mga bata. Cottage na lang. Kausapin natin yung taga rito. Bungto. Pero an entrance? 10 pesos ma'am, pero kung mag-cottage po kamo, 300, wala entrance. Oh, waray na. Oh, so yan po, narinig nyo mga kalakwatsero at kalakwatsera. Pag pumunta kayo dito, mag-cottage kayo, 300 lang, wala ng entrance. Oh, di ba? Hello po. Ayan, so alay lakad po tayo. Mga maglalakad tayo, malapit lang naman daw. So, hindi masyadong mababawasan yung mga taba natin. So, kanina, doon tayo nakapark sa labas. Bumaba, tumaas, at bumaba ulit. Ay, maning-mani. Nakahilis pa. Hindi ako prefer kuya. Pasensya na.
tingnan natin si Coach John. Maraming bit-bit. Dahil po walang signal dito, so binideo na lang natin. Dapat magla-live tayo eh. Hala, malayo pa andun. Maganda naman po yung kalsada. Siguro pag umulan lang medyo maputik lang ng konti. Pero mabuti naman merong mga simento dyan. Merong mga bag na nilagay dyan sa gitna. Bag of stones. Alam nyo mga partner, dito sa probinsya, hindi na talaga ako naniniwala kapag sinabi nilang malapit. Kasi yung malapit nila, ang layo pala. Grabe. So mamaya, tingnan natin kung ilang minuto tayong naglakad. Si Mike, madaming bitbit mga pagkain niya, no? Ano yan? Youth leader dito sa sa kanilang church. Dito sa Northern Samar. Si Mike. Hindi na po yan available. Ha, yung pogi na nasa likod kong naka-yellow. 'Di ba summer na summer yung dating, oh. Oh. Hindi na po yan available, sorry na lang. Taken na siya, taken. Coach John, okay ka lang? So tingnan natin yung mga kasama natin kung nasaan na. Ayun. May escort pa tayo na aso. Tingnan natin sila. Wow, ang lapit nga. Kung nakikita nyo po dito sa aking kabila, napakagandang view. Tingnan nyo naman. Wow. Palayan. So yan. Ang ating pinanggalingan. Pinaglakaran doon. Wow. Ganda. So ayan na. Ang lapit nga ng falls. Grabe. Pero siguro naman pagdating natin doon, 'di ba? May nag-aantay sa atin na napakagandang view. Kasi dito po tubigan na, oh. 'Di ba? So malamang-lamang pagdating doon napakaganda. Oh, may tubig na nga dito, ang lakas, oh. Naka-excite naman. So yan na. Nakikita ko ng falls. Wow. Wow, yan na. Yan na siya. Nakikita ko na. Wow, ang lakas sa tubig. Ang ganda nga. Oh, ha? So, bigla silang nagtinginan. Nagba-vlog tayo. Wow! Yan yung view dito. So, doon tayo galing. Okay.
So, kung gusto mo mag-swimming ng malalim-lalim, dito ka. Tsura ng cottage nila. Yun yung mga tsura ng cottages. Wow, kaya tayo dun, oh. Andun na sila. Wow, ang taas! So, papakita ko po sa inyo yung falls. Nakikita ko na kasi. Ang kulit ng cottage nila, ang taas. Hiningal ako. Ayan yung falls dito sa taas. So ito pa yung tsura ng cottage na tig 300. Sige. Sumpit! Ah, asa na dapat may welcome dance. Yung ano, yung ting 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 ting. Parang katutubo eh, no? Ang ganda eh. Dito yata nakatira si Tarzan. Tsaka si Jane. Grabe guys. Oh. Ang taas ng inakyat natin. Andun sa baba, oh. Ah, hingal talaga, match. Pag nalaglag ka dito, for sure, laglag ka. Hindi, pag nahulog ka dito, langit na pagising mo. Oh my. Palakihan ng tiyan. Ay, katawan. Buti pa sa probinsya, no? Pwede na. Sa Manila, bawal pa to.
Hi guys! So dito na tayo sa falls mismo. And sobrang ganda ng ambience. Sobrang mura. And makaka-relax ng gusto. And kahit sobrang init, yung hangin niya is napaka-fresh. Since ito nga ay mataas, bundok, syempre mayroon ding negative ion. So, ayun, sobrang ganda lang. Ang sarap dito maglakwatsa, promise. Yung kasama ko, oh. Ayan yung falls, pakita ko sa inyo. So, yan. Nandito po kami actually sa pinakatuktok. Meron pa po falls dun sa baba. And in fact, si Coach John ay naliligo na. Ayan. Pinaglalaroan niya po yung tubig. Hinaharangan niya tapos biglang pag ano puno na, bigla niyang so, yun po ano. And ganyan po kaganda dito. Sobrang sarap lang. Ayan o, si Coach John, hayahay o. Wow, sana all hayahay. Hayahay na hayahay. So, pag napunta po kayo dito sa Northern Samar, maliban sa Beriato Falls, isa rin po ito sa mga dapat nyong i-consider kasi nakaka-relax and konti lang yung tao so far. Ang sarap maglakwatsa dito. Na-exercise ka na, mag-i-enjoy ka pa. Enjoy na enjoy! Pero ano, overnight? Pero dinidiri pa pwede. Soon to be. So ito yung ano, soon to be na pwede ka mag-overnight. Ganda oh. Napaka-presko. Oh, gusto ko pag nagkaroon ako ng bahay kubo. Magkakaroon ako ng remembrance dito. Gusto ko pag nagkaroon ako ng bahay kubo ganito. Yan. Ang ganda ng design, no? Naku, napaka-fresh po. Naku. Galing. So, ano pa po ito? Ginagawa pa daw, kaya hindi pa nagpapa-overnight dito. So, tapos may kwarto pa yun dun, no? Nakasusi. Hindi, nakalak daw kasi. So, hindi natin mapakita. Pero may kwarto pa yun dun. Tapos, yan yung pinakasala. Pwede ka dyan mag-picnic. Pwede, di ba dyan kayo magkwentuhan with the barkadas. And mga kalakwatserot at kalakwatseras. Yan. Ang ganda. Ganda talaga ng ambience dito. Grabe. Isa to sa mga gusto kong pagbakasyonan. Yan o. Eto. Parang ganito yon yung kanina. So may isa pang naka-separate. Wow! Super duper ganda. Tapos yung kapaligiran o. For sure, pag gabi maraming kuliklik dito. Wow! Tapos maraming puno ng anahaw. Diba? Ang ating pambansang dahon. Napakaganda. Tapos pagising mo sa umaga, diretso ka na dyan. Ligo na. Go, go, ra. Yan. Ang ganda. Super lakwatcherable ito. Murang-mura, napakaganda, and malinis naman siya. Ngayon, dahil tag-araw ngayon dito sa Samar, so medyo maliit yung tubig niya. Ayan. May mga ilaw dito. Diba? So, ayun guys, tapos na tayo. So, isa-shoutout lang natin si Ate Edna and si Ate Wendy Bandal. And yan, papunta na tayo sa dagat. Kasi tapos na tayo dito sa falls. Hindi tayo naligo kasi hindi ko masyadong bet ngayon maligo sa falls. Mas gusto ko sa dagat. Ayun, kaya hindi ako naligo. Si Coach John lang ang naligo at si Ate Luz.
Napakaganda talaga ng view dito. Ang lapit. Sobrang lapit. Yan po ang ginagawa sa probinsya pag nangangati ang likod mo. Hindi ka na maghahanap ng tagakamot, maghanap ka lang ng tuyong sanga. Hello ulit mga kalakwatsero at kalakwatsera. Tapos na tayo dun sa falls. Ngayon naman, maglalakwatsa na tayo sa dagat naman and makakaligo na ako sa wakas. May nakabad yung ating driver kasi nabasa siya. Naligo, dalawa lang silang naligo kanina sa falls. Ayan, nandito tayo sa tabi ng karagatan. Ayan. And napakaganda dahil dalawa ang paglalakwatsahan natin in one day. Yan, so dalawa. Napakaganda ng view natin. Wow, ang taas.